andito kami ngayon sa palengke ng Virac. Sa Saod, sa mga fish, sa mga isda. Yan, mga isda. Okay. Tapos doon, ang, ano yan? Virac Lucky Supermarket. Yan. Kami bibili ng gulay. Yan. Doon, gulay. Mahaba yung gulay. Okay. Yan. Ay, naku. Yan. Kaya. Dito. Ah, pero bago tong mga kilang carrots. Parang bago. Bagong abot yung kilang carrots. Kalain man yung kamatis na butik-butikon. Oh, ano? Huwag yan. Anto na sana. Magkita kita doon. Magurani dito, bitabi. Okay, ano tabi? Ha? Huwag ka dyan. Alis ka dyan. Doon tayo. Sino mo ba? Batawan mo yan. Mara dito. Dito kita. Buko! Dito. Yan ako nga bakar ng balaw. Hanyan. Hanyong pipino. How much? Haputa, how much doon? Hindi ko na ngunay guys. Gahapot pa sana ako yung babae. Ha? Gurano tabi dito. Ang kilo? 25. Tama. Ano lang? Mga 4 lang na pidaso. Ba't pa ano to? Kita niyo. Green? Oo. Kanilong. Green na kamatis? Isa kong kami to ho. Okay. Sige, dito kita. Ang dama. Luglugan ka. Dito kami guys. Are you still filming? Oo. Ayan. Hello. Andito kami sa palengke. Pero dahil hapon na maaga silang nagsasara. Ano? Yan, mga close naman yung iba. Dito yan, ikan yan dyan. Try namin dito sa bagsakan kasi bagsak. Ayun, yun, green. Ayan, ayan. Sarado na din sa Pilipinas. Dito ka, yan. Ayan ho, green. Ganito be. Oh, takin sa di ba juice man ka na? Okay. Kada plastic be. So green pa no, ta crunchy. Yan. Okay.